So, start tayo sa uh, pagdodrawing ng orthographic ng isang given na isometric figure. So, first step daw is number one, kailangan mong sketch sa utak mo yung tatlong views which is yung front view, yung top view, tsaka side view which is yung right side. So, pag tumingin tayo sa image, ayan, tong nakikita nyo, di yeah. ba? Mapapansin mo agad dito, nasan yung front view, top view, tsaka side view. Kita na eh. So, sketch mo lang sa utak mo na since na may papel na tayo dito, try natin sketch. So, pag kinuha natin yung front view nito so, makikita mo agad na simple square lang siya. So, pag mag-sketch ka, ayan, ganyan lang. Kasi ganyan lang nakikita mo sa utak mo di eh. ba? Ayan, ganito lang. Okay? Eh, ngayon, may napansin ka pang iba na parang may butas siya that goes straight dun sa ano. So, parang may edges na nakahidden. So, probably may may makikita ka dyang Ganito. Tama. Kasi, parang sir, may butas eh. So, makikita ka dun na continuous line dito. So, magkakaroon siya na parang ganyan. Ayan. Zoom natin. Ayan. Parang ganyan yan. So, square siya na may hidden line. Next, top view top view ya itong nakikita nyo sa taas ganun din so square din parehas lang din so kun natin yung top view so parang square lang din yan pag in-sketch mo okay pero katulad ba sya ng front view na may ganito rin ah may makikita bang edges don meron pero hidden so i-assume mo na dahil ganyan yung figure makikita mo sa bandang taas nandito sya so pag ganun din alas parehas din ng itsura ng front view Okay? Then lastly, yung pinakamadali sa lahat is yung side view na simpleng square lang siya na may butas. Ayan. So, to Ayan. So, dahil na-imagine mo na kung ano yung gagawin at nakasulat na rin naman dito kung ano na yung mga sukat. Ayan. Nakikita nyo. Okay. So, yan yung first step. Pag nakita mo na yun sa picture mo, gawin na natin yung second step which is yung pagdodrawing na. Okay. So, ganun lang. So, una, figure out muna ano yung mga itsura ng mga views. So, nagawa na natin. Proceed tayo sa drawing.